Hello guys! What's up? It's Megan Jayco and thank you very much for continuing watching my contents, my videos, my vlogs sa akin channel. And for today's video, magre-review tayo ng movie. It was a Cinemalaya entry, no? And of course, nanalo ng Best Actress, ang bida rito. Sino ba ito? Walang iba, kundi ang kapuso, primetime queen herself na si Marian Rivera. Grabe din talaga. Um, Na-invite po tayo ng GMA para ma-witness ang premiere night noong October 11, no? It, um, Friday. So, sorry, medyo na-delay ng ating video dahil napakadaming mga ganap. Yung mga cut din na mall shows, eh, inattendan ko pa. But anyways, that was, um, that, that's for another video. So, sa ano po siya, no? um, Gateway Cineplex Cinema 11. So, may sa Cobao. So, hindi na bago yung Cinema Place dahil nandun din, dun din yung premiere night ng SB19, yung Lavender Fields, and all that stuff. Napakaganda ng cinema to begin with, no? Dahil bago ito, sa Gateway 2 kasi siya. So, it was a perfect um, venue para kay, siyempre, sa nag-iisang reyna, no? Na si Marion Rivera. Tayo doon ng mga um, before 6, no? At ang dami ng mga tao, mga fans. And of course, it was a star-studded event. As you can see sa aking social media platform, sa aking JCO Talks Facebook page, and of course, sa TikTok. So may mga videos ako dyan kung sino mga nag-attend. Grabe din talaga. Ilan lang yan, walang bako di si... Of full support ang kanyang hobby at prime time king na si Ding Dong Dantes. Nag-host yan si Bubay. At uh, si Petita Pepita Curtis. Siyempre, nandiyo si na Ivana Alawi, Mona Alawi, um, Zaina, Barita Daniela, Ruru Madrid, Bianca Umali. Tapos, siyempre, full cast, no? Nandiyan si na Donna, si na sina si na Direk Kip, no? Nandun din. Si... Wala nga lang si Royce doon, no? Pero sabi nga ni Rita, nandun naman siya kasi part din daw siya sa Widow's War. Baka nagtataping. And, um, sino pa kasi? Kelvin Miranda, Miguel Tan Felix. Talagang ito si star-studded Kapuso event filled with influencers. And of course, and din sina Kim Molina and Gerald Napoles na friend of uh, Marian Rivera. Siyempre, may nakasama naman na sila sa different series of shows sa GMA. So, um, ayun, no? So, <laughs> ang dami kong mga sinabi, no? Pero magre-review tayo sa movie. Okay. So, um, yung movie parang hindi ako nagkakamali, nasa one hour and something. So, hindi siya, hindi siya mahaba, hindi siya maikli. Tama lang. Okay? Hindi ako na bored. Kasi, kung nakikita niyo yung mga reviews ko, sinasabi ko naman kung naboboard ako, hindi, di ba? Kasi, hindi, talagang nakaano lang ako, Stand still talaga ako sa pinapanood ko. Um, ano pa kasi, um, okay, hindi siya mahaba, hindi siya maikli. Uh, sabi nga ni Goldwyn, no, yung mga ibang nag-attend sa Cinemalaya, yung movie daw kasi parang inedit para mas mag-enhance pa dito sa Balota Nationwide um, Edition, kumbaga. So mas pinaganda. So hindi ko kasi napanood yung Cinemalaya movie version. So sabi ni Direct Keep, Uh, mas maganda daw ngayon. Kung nakita nyo rin ang reviews ng ibang mga katulad nyo na Goldwin, no? Um, maganda daw ang version ngayon. Mas gumanda. So ako naman, syempre, bilang first-timer, first, -timer, na, um, syempre, yung expectation ko is napakataas kasi ikaw ba naman nanalo ng best actor si Marian out of the box sabi niya um napapanahon very relatable sa story ngayon sa mga kandidato political it's a political movie and makatarungan ano bang mangyayari di ba kung yun yung masusunod so yes naghalo-halo yung mga emotion na yan as i as I watched the whole entire film, okay? So may libre silang popcorn din and uh, drinks. So thank you very much, GMA, for this wonderful experience. Okay. Yung performance muna ni Marian. Clap, clap, clap talaga, guys. Kung performance pa lang ni Marian, solve ka na dito. Kung fan ka ni Marian, panoorin mo to. Dahil ibang-iba ang ginawa niya dito, ang portrayal, no? Um, napanood ko yung mga series of shows niya sa GMA and different movies na ginawa niya, no? Pero ito, guys, tumatak talaga yung acting niya dito na, ma, na kasi Teacher Emmy, she, she's playing a teacher uh, na, of course, importante balota na ibibi, uh, I don't want to spoil the film, pero ayun. So, parang gagawin niya lahat para doon sa balotang yun. Di, ko, di niyo alam kung anong mangyayari. I just want you to feel hunger about the film so that you can watch it on October October 16. Okay. So um sabi ko nga may acting kasi may acting kasi siya dito na ibang ibang level. May level na galit, may level na nanlilisik sa galit at naiiyak na talaga dahil sa ginagawa ng mga nakapalibot sa kanila sa place nila. So, yung anak niya, anak niya, anong mangyayari, ba? Diba? So, ano yung ma niya kapag may mga ganong nangyayari about sa kanyang family, sa kanyang work, sa kanyang lahat na nakapaligid sa kanyang buhay. So, ano yung ma-feel mo, diba? Um, in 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 ka, nagagalit ka, mapapamura ka ng ilang beses dito ko unang narinig ang malutong na mura ni Marian. Grabe talaga guys. Kaya out of the box, yes. Ibang klaseng emosyon, yes. Ibang klaseng type of acting ni Marian Rivera ang makikita nyo dito. What, what I like about her um, acting dito, no yung isang scene dito na kung saan eh, meron siyang kinakausap. I don't want to kung sino yung kausap niya. Tapos, pabulong. Guys, Kuha-kuha niya ako doon sa pabulong acting niya habang may kinakausap siya sa phone. So yun guys, dalang-dala niya ako. And yung mga, um, nakaka-capture niya ako sa mga ibang mga scenes na madadala ka talaga. Ibang klase talaga itong si Marion. Kaya, um, the best at saka, no doubt, she won a Best Actress Trophy dito. And uh, sana marami pang mga platforms o series of festivals outside ang ma-cater nitong pelikula dahil deserve na deserve ni Marian. Galos, pasa. Um, yung bare face niya, guys. Grabe. Dito ko sabi nga niya, no? First time niya sa isang project na walang makeup. Um, as in, kitang-kita mo talaga kung gano'n kung, kung gano ka natural ang kagandahan ng nag-iisang Diyosa na si Marian. Okay. Sa story-wise, Um, napapanahon siya. Yes, relatable. Yes, yung mga nagpa-file ng mga candidacy diyan, politika, um, maruming mga nangyayari sa government and all that, yung mga nakaupo sa ating mga mayor man yan, governor, guys. Um itatalakay dito yung different kinds of view ng mga nangyayari. Um, na pwedeng nangyayari in reality no kasi i don't know much about politics kung ano talaga kung gaano ka kung gaano kalala kung gaano ka ano dito may kita na oh my god may ganito pa lang nangyayari oh my god may ganito pa mga tao na kaya pala yung ganon mapapaganon ka na lang eh so if you're into politics talaga na sa saan eh, gusto niyo yung mga political serye na gusto niyo yung reality talaga Yes, kuha-kuha talaga na direct kit dito yung mga ibang mga um, scenarios na mafe-feel na this is reality. This is so much. Alam mo yun, parang manggigigil ka na lang. Bakit ganito yung mga nakaupo? Ganon! So I don't want to spoil the, uh, the scenes and all of that, yung know, mga characters. But Yeah. Okay, what I like about the movie as well is yung funny scenes ni Esmir and Sasa. Kuwang-kuwan yung kiliti ko dito, guys. Itong dalawang to, itong duwang ito, grabe. Parang they can cater the mainstream already. Ito na yung stepping stone nila para makilala sa different kinds of networks Diyan, mga film productions. Dahil ang galing nila. Kuwang-kuwa talaga, especially Sasa. Ang galing din niya, yung sneer. Yung dalawang yan. Um, meron kasi doon yung parang nag-aaway sila. Kuwang-kuwang nila yung kiliti ng aking tawa doon. As in, that was a big revelation for me. Kasi kala ko kasi, yung babies, excuse lang, yung mga babies kasi dito. Ayan. Say hi, say hi. Ayun, commercial muna. Ayan. Say hi as well, say hi. <laughs> ay nang gugulo nila. So, yung dalawang yung kasi, kala ko kasi ang liliit lang ng mga roles nila. Pero hindi, meron din talaga sila doon na mag-ano mag talaga sila, meron silang magmamarka talaga sila. Of course, Miss Donna, no, yung komedyante, ang galing din talaga niya, maiiyak ka na lang sa nangyari sa kanyang nangyaya, sa kanyang character doon. At the same time, natural, very natural yung kanyang acting wise. Will Ashley, um, ito ah, real talk lang. Para lang kasi sila mag-ate, I don't know, kasi siguro dahil malaki na rin si Will, or um, siguro nakulangan lang ako sa dynamics nila bilang mag-ina. Yun lang. Kasi parang nakikita ko, nakikita ko pa rin sila na parang, hindi ko sila nakikita na parang magnanay. Siguro dahil fresh pa rin talaga itong si Miss Marian, no? Um, parang siguro kulang, kulang pa yung ano nila, interaction nila bilang magnanay. So, ganun. Kasi Ah, uh, na yun yun, yun. yun lang naman yung na-observe ko lang sa film. Pero Will Ash's performance, grabe din talaga, no? Talagang napabilib din ako sa kanyang acting dito. And of course, si Royce Cabrera, Police siya dito. Ang galing din niya dito. Meron din siyang revelation na kung mapapanood ninyo is masashock kayo kung bakit. Ayun. Um, ano pa ba? Yun. <clears throat> Basta't yung best scenes na yung gusto kong scene doon without any spoiler is yung bandang dulo na siguro. Kasi akala ko, basta at meron kasing scene doon si Teacher Emmy na yung balota isi-surrender niya doon sa makapangyarihan. Pero madadala ka pala kasi kaya niyang laruin yung sitwasyon. So, clap-clap dan. Clap-clap-clap din doon. And of course, yung sabi ko yung habulan, yung nagtatago siya. Basta, yun, nagtatago siya. Yung mga ibang iyak, ibang, ibang emosyon na nakuha niya talaga ako. It hooked me. Kaya naman, panoorin na ito, guys. Starting October 16, binigay na sa atin ng GMA Pictures ito na hindi lang sa Sinimalaya, sa Manila. E nationwide nito guys, mapapanood simula October 16. And I would just like to thank Jamie as well for giving us a token. So para siyang, wait, actually, ngayon ko pa lang siyang bubuksan. Ito. So I don't know kung ano to, no? Tapos nakalagay balota. So I don't know if it's eraser or what. Maybe I should open it later. But Yeah, ayan. Tapos may nakalagay na balota. And what else? Ito. So this is very important. Dahil, oh, may pabigay sila na lamp. I believe this is lamp. And then, oh my God, it's so heavy. It's so heavy, guys. Baka mabasag ko. Yan. Tapos may nakalagay na balota, guys. Ayun. So, iilawan ko na lang to and then story ko na lang so that I can share it with you. So, mabigat siya, guys, ha? Grabe. This is very important film. You should watch it. Very timely. May kwento, may laman, may lesson. At sa mga nakalukulok dyan, mga gustong um, pumasok sa politika, eye opener to sa mga botante, sa mga sining boboto nyo. Yes. I don't I don't want to to speak about or this topic about politics kasi hindi talaga ako mga ganyan na topic but this movie has this um, eye opener sabi ko nga that will catch your attention and mamumula talaga yung kaisipan nyo na my god may mangyayari pa kung gagawa tayo action. So yeah, there you have it guys. Thank you for watching. Baka ano na to, ano nang hindi na to review, kundi maka ano na. <laughs> yes, so there you have it guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe for more movie reviews, especially sa mga Pinoy films out there. Don't forget to follow me on my socials, sa mga entertainment contents dyan, Jiko Talks um, Facebook page. So road to 100k na po tayo guys. Follow, follow na. And then sa akin TikTok, Thank you very much, following Follow Dinjan, and of course the my YouTube channel. Thank you very much for always supporting me throughout this journey. So thank you very much. This has been Jiko. Till next time.